Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa ating FNRI webinar. Masaya po kami at kasama po namin kayo ngayong umaga. Sinisiguro po namin na madami po tayong matututunan sa araw na to. Ngayong umaga ay tatalakayin po natin ang Pinggang Pinoy. Ano nga ba ang Pinggang Pinoy at paano ito makakatulong sa atin para masigurado na magiging masustansya ang ating mga kinakain? Kung kayo po ay may mga katanungan sa ating lecture, maaari po ninyong i-type sa ating chat box at sasagutin po natin ito matapos ang ating lecture. Ang ating speaker sa umaga na ito ay isang registered nutritionist dietitian. Nagtapos po ng kanyang MS on Human Nutrition from Wageningen University, Netherlands. Siya po ay kasalukuyang Science Research Specialist 1 dito po sa FNRI. Pakinggan po natin si Mr. Robbie Carlotan. Magandang umaga po sa lahat at ako'y nagagalak na i-present ang Pinggang Pinoy at sana po'y may matutunan kayo sa session na ito. Bago ko simulan ang presentation, tatanungin ko kayo, anong kinain nyo ngayong almusal? At nais kong sabihin na pakialalahanan ang litrato na to dahil babalikan natin mamaya ito. So ang outline ng presentation ko po ay ang overview ng nutrition and health sa Philippines. Pangalawa ay basic concept of food. Pangatlo, what is a food guide? And ang pang-apat ay zooming into Pinggang Pinoy. Sa overview ng nutrition and health, ayon sa datos ng 2015 updating of National Nutrition Survey, ang Philippines ay merong double burden of malnutrition. Ano po ba ang double burden of malnutrition? Ang double burden of malnutrition ay characterized by the coexistence of undernutrition along with overnutrition. Makita po natin na 3 out of 10 or 31.1% of adults ay classified as overweight or obese. Tapos, 1 out of 10 naman ang chronically energy deficient or kulang sa nutrisyon, kulang sa timbang. Kung titignan naman natin sa bata, may double burden of malnutrition din. Ngunit ang sitwasyon naman, mas mataas ang may underweight at mas mababa ang overweight. So dahil sa nutrition na to, ba't ba natin to kailangan alamin? Ang nutritional status ay nakaka-apekto sa ating pangkalusugan. At alam natin na ang diet ay malaki ang nako-contribute sa NCDs o non-communicable diseases. Ang NCDs ay mga sakit na hindi nakakahawa. Ito ay dulot ng lifestyle choices ng isang individual. May mga contribution to tulad ng sa genetics, pero mostly, choices po ng tao ang nagiging cause ng NCDs. Ang mga sakit sa NCDs ay kinabibilangan ng cardiovascular disease o sakit sa puso, cancer, diabetes, at chronic respiratory diseases. Makita po natin na 60% of death sa ating bansa ay caused by NCDs. Ano po ba ang risk factors for NCDs? Kaya nang nasabi ko, may dalawang factor sa NCDs. Isa ay ang non-modifiable, tulad ng genetics. Pangalawa naman ay ang modifiable factors, tulad ng paninigarilyo, labis na pag-inom ng alak, diet na mataas sa calorie, sugar, fat, at lifestyle na sedentary. Kaya yung hindi aktibo. Ito lahat ay nakaka-contribute sa onset ng NCDs. Ngayon alam na natin ang sitwasyon sa Philippines. Gusto natin alamin kung ano ba ang role ng pagkain. Ba't ito nakaka-contribute sa sakit, sa NCDs, o sa nutrisyon. So ang tanong ko, ba't ba tayo kumakain? Marahil marami tayong iniisip ngayon, tulad ng siguro gutom tayo, gusto lang natin kumain, may passion, or kung
kung ano-ano pa man. Ito ay mga ibang examples, ilang examples ng ba't tayo kumakain. Unang-una, para sa ating pang-araw-araw na activities. Nagbibigay ito ng energy. Pangalawa, para sa ating muscles, sa development ng muscles, para tayo malakas, nagagawa natin, nabubuhat natin yung kailangan natin gawin, tayo ay nakakatayo. Pangatlo, para sa regulation ng body processes. Pang-apat, kailangan natin ng pagkain para sa ating malinaw na pagtingin at maayos na pag-iisip. So yung mga pagkain natin ay hindi lang dahil sa gutom tayo, kundi meron ditong importansya pagdating sa pangkalusugan. So, ngayon didiscuss natin ang 3 basic food groups. Alam niyo po ba ang 3 basic food groups? Ito ay ang go foods o energy giving foods. Pangalawang grupo ay raw food o body building food. Ang pangatlo naman ay ang low food o body regulating food. Ang go foods ay ang grupo ng pagkain na nagpro-provide ng energy para suportahan ang body function or our daily physical activity. Ito ang ating primary source ng energy. Ito ay mataas sa carbohydrates o sugar. Ito rin ay source ng fiber, lalo na ang mga whole grains, at vitamins at minerals. Bukod sa carbohydrates, ang go foods din ay makukuha sa fats or oils tulad ng mantika, butter, at mga katulad na uri nito. Ang susunod naman ay sa slide na susunod na slide ang example ng go food. So ang example ng go foods ay ang rice o rice products. Ang mga rice products ng kakanin tulad ng puto, kutsinta, bibingka. Makukuha rin ang carbohydrates sa corn, noodles, pansit, whole wheat bread or tinapay. Gayon din sa root crops or tuber crops tulad ng sweet potato, cassava, gabi, patatas at ube. Bukod sa nabanggit ko, makukuha rin natin ang energy sa fats and oils. Ang grow foods naman ay ang grupo ng pagkain na mayaman sa protina na kinakailangan natin para sa pagbuo ng ating muscle sa katawan. Ito rin ay mayaman sa minerals tulad ng iron, calcium at zinc. Ang mga examples po ng grow foods ay isda, karne, manok, itlog, at gatas. Kung mapapansin po natin, karamihan ng sources ng grow foods ay nanggagaling sa hayop or animal source. Maliban sa animal source, meron din tayong plant-based protein. Ito po ay makukuha sa peanuts, tofu, tokwa, o kaya beans tulad ng munggo or garbanzos. Ang huling food group naman ay ang glow foods. Ang glow foods ay mayaman sa vitamins, minerals at fiber. Tulad po ng vitamin A sa mga dilaw na gulay, may vitamin C sa mga maasim, vitamin C rich fruits at fiber. Aids in regulation din to sa body processes, lalo na sa ating regular bowel movement. Ito ay makukuha sa gulay at prutas. So ngayon alam na natin ang food groups. Tatanungin ko kayo, ano ba ang food guide? Narinig niyo na po ba ang food guide? Ngayon, may dalawang larawan sa inyong harapan. Saan po dito ang food guide sa tingin nyo? Yung isang makulay na may plato o yung maraming numero? So, ang food guide ay translation ng recommended energy and nutrient intake into recommendations on food intake. So, kung titignan po natin mula sa isang table na puro numero, ito'y gagawing graphical presentation para sa madali ang pagtingin at pag-unawa ng mga tao kung ano ang dapat kainin.
So mula sa Philippine Dietary Reference Intake, Nutritional Guidelines, at ang Food Guide Pyramid. So ito ay example ng mga food guides mula sa iba't ibang bansa, mula sa Asia, Europe, Amerika. Pero sa Philippines, meron tayong sariling food guide. Kung maalala po natin ang history ng food guide sa Philippines, nagsimula ito sa basic 6 food groups. Ang kaninang nasabi ko ay 3 na lang. Pero ito yung nagsimula sa 6 na food group. Through time, nag-iba po siya, naging Your Guide to Good Nutrition. Then, ngayon, nagkaroon ng pyramid, which is yung familiar model po natin. So, noong 2006, na-update siya sa Daily Nutritional Guide Pyramid. Ang pyramid ay isang graphical representation para ipakita na kung anong food group o pagkain ang nasa itaas, yun dapat ang mas konti ang kakainin. Tapos habang lumalaki ang parte niya sa pyramid, yun yung mas dapat maraming kakainin. So, noong 2014 naman ay nagkaroon tayo ng Pinggang Pinoy. So, ba't ba natin ginawa ang Pinggang Pinoy? Meron naman po tayong Daily Nutritional Guide Pyramid. Ayon po sa pananaliksik sa formative research na ginawa ng FNRI, nalaman po na kailangan pang i-improve ang effectiveness ng Daily Nutritional Guide Pyramid. Though ang Nutritional Guide Pyramid still has utility value because of its recommendation per day, kailangan lang ito i-complement ng isang food guide kagaya ng Pinggang Pinoy na pinapakita naman ay per meal basis po. Gayun din, gusto rin ma-ensure na yung food guide ay nire-reflect niya ang latest nutritional science tulad ng bagong recommendation sa Philippine Dietary Reference Intake, tapos ang bagong nutritional guidelines for Filipinos noong 2012 at ang food consumption data sa National Nutrition Survey. Ngayon, nasa pang-apat na parte na ang Pinggang Pinoy. Ang Pinggang Pinoy ay naisagawa as a collaborative project of DOST-FNRI, Department of Health, National Nutrition Council, through the support of World Health Organization Philippines. What is Pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy is a food guide using a food plate model to show the recommended proportion by food group in every meal. It is easy to understand food guide aimed at helping Filipinos acquire healthy eating habit. Kung titignan po natin ang difference niya sa pyramid, ito ay plate-based food guide. Makita natin yung pagkahati-hati nito sa plato at nandito yung 3 food group na nabanggit ko po kanina, which is ang grow, glow, go, grow, at glow. Maliban sa go, grow, at glow component ng Pinggang Pinoy, makita rin po natin ang baso sa may tabi ng saging. The glass is filled with water to show the importance of hydration. Likewise, may placemat rin po or banig, which is a traditional hand-woven product of the country. So, kita-kita po natin ang pag-celebrate ng ating Filipino culture sa bagong food guide na Pinggang Pinoy. Ulitin ko lang po, ang Pinggang Pinoy provides a per meal recommendation of food intake, while Food Guide Pyramid is a food guide on a per day basis. Ang Pinggang Pinoy intends to complement the food pyramid. Hindi po niya pinapalitan. Papakita ko lang po ang sample portion sizes ng Pinggang Pinoy based on a 2,000 calorie meal plan. So sa Go, which is rice and alternatives, ang 1 serving nito ay maaring isang tasang kanin, 4 na perasong pandesal na maliliit o 4 na hiwa ng tinapay. Pwede rin isang tasa ng cooked noodles o macaroni at 1 perasong root crop na maliit tulad ng kamote, kamoting kahoy, gabi at ube. Sa susunod na food group naman ay ang grow food, which is fish and alternatives. Ito ay 2 servings of any of the following. Pwedeng 2 maliit na isda tulad ng galunggong, pwedeng maliit na hita ng manok, maliit na hiwa ng chicken breast, o kaya 1 perasong itlog.
Sa Glow Foods naman ay 1 serving of fruits. Ito ay pwedeng 1 medium-sized fruit tulad ng banana, dalanghita o kaimito, o kaya isang malaking hiwa ng pakwan o papaya. At sa vegetable naman, ang recommended serving ay 3/4 to 1 cup of cooked or raw vegetable. Kung mapapansin po natin, mas malaki ang portion na ino-occupy ng gulay kesa sa prutas. Ito ay gusto namin ipakita na mas madami pa rin dapat ang intake natin ng gulay kesa sa prutas. Dahil ang prutas, kung sobrang intake, ito ay mataas sa sugar kumpara sa gulay. So, nung pinakita ko ang 2,000 calorie, meron ba tayo para sa iba-ibang age group? Ang sagot po niyan ay oo. Nag-develop rin po ang FNRI ng Pinggang Pinoy for different age groups. Dahil alam natin na iba-iba ang pangangailangan throughout the age group. Mula bata, teenagers, adult, hanggang sa elderly, gayon din sa mga mothers, pregnant, and lactating mothers. So, ipapakita ko po dito sa isang slide ang pagkaiba-iba ng rekomendasyon ng Pinggang Pinoy per age group. So, nandito po sa isang slide na to ang Pinggang Pinoy for kids, teenagers, adults, elderly, and pregnant and lactating. Focusing po sa kids, makita natin na habang tumatanda, dumadami ang serving ng pagkain. Tapos sa teenagers naman, mas malaki ang serving portion nito kumpara sa male adults o female adults. So makita natin ang teenagers ang may pinakamataas na rekomendasyon pagdating sa recommended energy and nutrient intakes. Ito'y para suportahan ang kanilang growth spurt, ang transition from childhood to adulthood, at mas mataas ang demand nila sa nutrients. Sa adult naman and sa elderly, mapapansin natin na ang protina ay the same, constant pa din, pero ang energy o carbohydrates mas kumukonte pag elderly. And for pregnant and lactating women, mas mataas ang recommendation nito pagdating sa energy as compared sa adult na female. Sa susunod na slides, makita natin in detail kung ano yung mga equivalent portions nito. So, sana na ano nyo pa po yung sa Pinggang Pinoy. Alam kong madaming age group, pero titignan po natin isa-isahin natin para malinaw. So, ito po ay mga examples lang po ng menu na ipinakita ko kanina at ang equivalent portion nito. Na makita natin na usually ang energy ang tumataas from ang transition ng energy from half cup rice to 3/4 cup to 1 cup ay very apparent sa children. Sa karne naman ay parehas naman sa 3 to 5 at 6 to 9 at pagdating naman sa 10 to 12 ay nagiging isang peraso. Dumodoble po. Ganun din sa recommendation sa water, tumataas rin po siya through age group po. Dito sa teenagers naman, makita natin na mas mataas ang recommendation sa male compared sa female. At 2 cups naman para sa lalaking teen at sa babae naman ay 1.5 cup. For adults, ganun din po ang principle, mas mataas ang recommendation ng males compared sa females. Same with sa elderly. At sa pregnant and lactating naman ay almost similar na po. Nagkakatalo na lang po sa requirement ng water dahil mas kailangan ng lactating women ang hydration. Ito naman ay sample ng meal plan for 1 day using Pinggang Pinoy. Makita natin dito, may nilagay kaming snacks na din po. Ito ay recommendation for male and female adults. So, babalikan po natin ang litrato na pinakita ko kanina sa simula. Ano po ba ang mapapansin natin sa litrato na to? Knowing yung mga information na nakuha natin through sa Pinggang Pinoy. Kulang po ba to sa kanin? Sobra po ba sa karne?
kulang makita natin ngayon. Ngayon makita natin na pwede natin bawasan ng pandesal dahil meron na tayong kanin. Pwedeng alisin ang hotdog, ang tapa, at yung isda pwedeng hatiin dahil meron naman tayong itlog. Maliban dyan, kailangan pa natin dagdagan ng gulay at prutas para masabi natin ng itong almusal na to ay sumusunod sa Pinggang Pinoy. So to stay healthy, we need to aim for balance, variety, and moderation on our meals. So maliban sa naitutulong ng Pinggang Pinoy pagdating sa tamang proportion ng pagkain at maiwasan ng under o over nutrition, gusto ko rin po i-share ang mga pananaliksik na ginawa ng FNRI ukol sa Pinggang Pinoy. Ang study group po ni Ms. Julia Gubat ay tinignan ang energy density at satiety o pagkabusog gamit ang Pinggang Pinoy. So makita po natin na sa study niya, ang isang pagkain o isang almusal na following Pinggang Pinoy can sustain the feeling of fullness until around 3 hours. So hindi naman natin nade-deprive yung sarili natin pagdating sa aspect ng pagkabusog sa Pinggang Pinoy. Ito ay kinonduct niya noong 2015 at naitapos rin noong 2016 po. So ang take-home message natin sa Pinggang Pinoy ay ang Pinggang Pinoy should follow half of the plate is occupied by vegetable and fruits, with vegetable na mas madami kaysa sa prutas, while the go and grow food should take up other half with more rice than fish. Pinggang Pinoy conveys the concept of eating a variety of foods in the right proportion to meet the body's energy and nutrient needs in a simple and understandable way. And always remember, there's no single food that can give you all the nutrients that your body needs. The important key for healthy eating is variety, balance, and moderation. So, along with following healthy choices using Pinggang Pinoy, i-complement din natin to ng isang healthy lifestyle, a more engaging, active lifestyle, and less moderate alcohol intake and no smoking para sa isang healthy Filipino population. So, ito, iniano ko lang yung importansya talaga ng Pinggang Pinoy na kailangan half of the plate should be vegetable and fruit. Dahil alam natin, ito yung medyo weakness natin when it comes to eating. So, ina-emphasize ko rin po, half of the plate would be vegetable and fruits with more vegetable than fruit. So, we hope that Pinggang Pinoy becomes the plate of every Filipinos and helps contribute in making a positive change in our nation's health and nutritional well-being. So, this slide shows some collaterals na ginawa po ng FNRI with regards to Pinggang Pinoy. May brochure, placemat, and handbooks. And hopefully, you have a copy of this. Then, before I end my presentation, I just want to make a quick shout out to the project leader, Ma'am Jovi Sandoval, for this PowerPoint. And you may contact us at 837-2071, local 2281. Maraming salamat po at sana may natutunan kayo tungkol sa Pinggang Pinoy. Maraming salamat, Sir Robbie, sa iyong lecture. Ngayon naman po, isasagutin po namin ng ilang mga katanungan ng ating mga tagapanood. Sir Robbie, galing po kay Miss Jane Sune. Ano daw po ang iba pang example ng medium-sized fruits? Ang sample po ng medium-sized fruits ay tulad ng, ang nabanggit ko, dalanghita, saging, mansanas, dalandan, santol, papaya, yung mga ganun po. At ang large fruits naman ay ang pakwan, melon, mga langka, at mapapansin natin ang small at large fruit variety ay nagkakaiba dahil sa water content. Okay po. Sir Robbie, may nagtatanong po, yung journal article daw po na i-present nyo kanina, saan daw po na-publish yun? Kung pwede daw po nilang mabasa yung study? Actually, yung present ko kanina, it was a presentation during the previous
Food and Nutrition Seminar Series. And yung study po ni Ms. Julia Gubat sa Satiety of Pinggang Pinoy is currently for publication po. I'm not sure lang po sa journal, pero I think nasa publication na po siya, for publication this year. At magkakaroon na po ng copy, hopefully this year po. Sir Robby, meron pa po tayong isang tanong dito. Pwede pa rin po bang gamitin ang Zimbabwe way sa pag-estimate ng sizes of fruits? I'm sorry but first time ko narinig po yan. Pero we can also use, I think, sa food exchange list to estimate rin po ang sizes of fruits. Sir Robby, meron pa pong isang tanong. Ano po ang recommended alcoholic beverage na inumin po ng mga lalaki? Para sa mga lalaki, for adults, ang recommended daily alcohol intake is at least for beer, 2 bottles of beer. Sa babae naman ay 1 bottle. And take note, this is daily, hindi siya accumulative. So hindi siya pwedeng isang inuman ng madamihan. Meron din po nagtatanong, Sir Robby, kung available po ba sa website natin ang brochures ng Pinggang Pinoy? Pwede pong sumulat at makipag-ugnayan po sa office if gusto pong makakuha ng copies ng Pinggang Pinoy materials. Sa tingin ko po, wala na po tayong mga katanungan. Ito po, sinagot po ni Miss Salsi, yung sa Zimbabwe. Okay. Yun po sa paggamit ng kamay sa serving of fruits. Example po kung ano pong size ng kamay mo. Yung din po ang isang serving ng fruits na pwedeng kainin. So, pwede daw po bang gamitin yun sa pag-estimate ng sizes ng fruits? Actually, mapapansin po natin, ginagamit siya usually sa Western countries like US, UK, or maybe Australia. Pero sa Philippines, hindi po siya na pag-aralan. Gayun din, pag titignan natin sa age group, makita natin yung size ng palm ng bata ay maliit. So, pero ang recommendation niya is mas malaki kaysa doon sa kamay ng bata. But for adults, maybe it would work, pero I suggest to use FEL for servings of fruits po. Okay po. So, yung pong mga nagtatanong po ng brochure, libre po ang brochure ng Pinggang Pinoy. Kailangan lang pong sumulat sa aming director, Dr. Mario V. Capansana po. And palagay po kung saan po natin gagamitin ang Pinggang Pinoy brochure na hinihingi po natin. So, wala po yung bayad. So, kailangan lang po natin ng request letter from our director po. So, kung wala na pong katanungan, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw na ito. Huwag po nating kalimutang sagutan ang post-test at evaluation form para po makakuha tayo ng Certificate of Participation. Para masagutan ng mga ito, i-click lamang po ang inyong profile button sa inyong homepage sa iTrain website ng IFNRI. Sana po ay samahan ulit niyo po kami sa aming susunod na webinar. Lagi pong bisitahin ang Facebook page ng FNRI para sa updates. Magandang umaga at maraming salamat po. Thank you.